Kumusta mga kapadyak? Itong araw na to magba-bike check na tayo ng Tropix Mig 17T+. So, umpisa natin sa pinaka-obvious na part. Itong bike frame. Pasensya na, medyo maingay. So, itong frame na to is made out of carbon fiber. Hindi ko lang alam kung anong klase ng carbon fiber. But this is size 17, kaya Mig 17T+. I think yung bike na bike shop, nag-release ng 16 and 15 yata. But built bike na yun. Ito kasi frame lang muna ko. So ito nga itong frame na to is for XC carbon fiber. Pero yung ano na to, yung sa may bottom bracket is threaded type. May aluminum siya na nakasalpak dun sa carbon fiber. Which is isa sa mga nagustuhan ko kasi usually ng carbon fiber na frame is press fit. Itong down tube na to is triangular in shape. Sa ilalim yung flat na side at sa taas naman yung may angle, yung pa-triangle ba, yung tusok. Ito naman ang kanyang top tube na merong stealth decals. Makikita mo siya pag nagre-reflect sa ilaw. Internal cabling nga pala ito. Yan ang kanyang FD. Yung cable na yan ay pumapasok sa down tube at lumalabas sa likod ng seat tube. At yan yung butas ng FD cable na nakaklamp sa seat tube. Ang external lang sa kanya is itong rear brake. Yan yung hydraulic cable dadaan sa ilalim papunta dun sa preno. Ito naman ang route ng ating RD. Internal din, pasok siya sa gilid, sa loob ng down tube, pababa. At sa tubo ng chainstay, may butas doon papuntang RD. And yes, ito yung isa sa pinakabago natin nabili, no? Yung carbon fiber na seat post from Tropix. And yes, ito pa yung dati kong pinakamamahal na spank ng Uzi, courtesy of 420 Bike Shop. Yung silicone grip nito is from Sear. Ito nga palang handlebar na to is tinulungan ako ni Sir Mon ng 420 Bike Shop para makahanap. Medyo wala kasi kami makitang ganito. It's a lightweight handlebar from Pro. Yung model niya Koyak ng Pro, which is gawa rin ng Shimano. And I guess paulit-ulit na, no? Ito yung dual air natin na Saturn Dion. And still, gamit ko pa rin yung Saturn na Atlas na hubs, 6 pounds. Matibay din, gamit buo pa eh. Binubuksan namin to from time to time pag nagpapacheck up o pag nagpapamaintenance ko ng gulo. Wala pa naman siya nagiging problema. Bearing niya buo, yung tip niya buo lahat, yung pulse buo lahat. And yung Maxis icon natin, no? It's 27 by 2.2
Sa 420 ko rin siya nabili. Usually kasi ngayon, especially ngayong may lockdown, napakamahal nitong Maxi Icon. Pinakamura nakita ko is 2,800. Meron pang 3,500. Pero sa 420 bike shop, nabili ko to 2,500 pa rin. Dinagdagan ko lang ng konting bling bling yung oil slick na Rayos. Maxon yung tatak. Okay naman. And of course, yung rims natin is Atlas Saturn Titan 27.5. Yung slim profile yung kinuha ko para medyo magaan. Yung drivetrain naman natin is Biore 2x10. Hindi ito yung 6100. Ito yung 6000 series. Hindi ko pa mahanapan ng dahilan kung ba't ko i-upgrade yung aking group set eh. I think it will last for a very long time. Kahit 10 speed lang to, 2x naman siya. And 11 to 42. It's more than enough sa kailangan ko. Kasi yung plato ko 36 and 26. So sa 26, kayang pang-ahon. 36, kayang pang-arangkada. Yung chain nga pala natin is yung KNC Extra Light. 10 speed. As you can see, medyo bling-bling. Gold. Mas magaan kasi siya sa silver eh. Hindi ko alam kung bakit. Well, according to the website na nabasa ko. Yung bigat ng Raptor ko lang is around 16 kilograms. Mga less than 17 kilograms. So, timbangin natin ngayon kung gaano kabigat itong bisikleta. So thank you for watching mga kapadyak. God bless. Babush. Tapos na lunch break ko eh.